pwede ko pong ganito. At pwede ho siyang i-move. No? Yan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Medyo makulimlim ang panahon dahil nag-declare na ang pag-asa na tag-ulan na raw. So, ang pag-uusapan po natin ngayong hapon ay hindi po tungkol sa tag-ulan. Ang pag-uusapan po natin ay paano mag-set up ng full NFT sa ating tahanan. Full NFT po sa isang maliit na lugar tulad ko na yung setup ko ay nasa harapan lang naman ng aming bahay. Ito po kasing full NFT na to, bakit ba natin sinabing full NFT? Kasi previously yung mga ginawa ko mga setup, it's either vertical setup, kratky, o yung mga fruit bearing, no? Pag sinabi po natin kasi yung sa vertical setup, tayo po ay naka-DFT noon or semi-NFT. Pag sinabi nating semi-NFT or DFT, deep flow technique, meron pong natitirang tubig doon sa loob ng pipe. E po, ulitin ko po ha. Kapag DFT or semi-NFT, may natitirang tubig doon sa loob ng pipe. Pero yung ganitong klaseng setup po, wala. Kaya po sa NFT or nutrient film technique, dumadaloy lang po yung tubig sa ilalim tapos papupunta na siya sa drain, hindi siya nag-i-stay ng matagal dito sa loob ng pipe. Ganun po siya. So yun yung pagkakaiba niya. So pag-aaralan po natin yung step by step kung ho ba inassemble ito sa madali at simpleng paraan. Tingnan nyo ho itong setup na to. Gumamit po ako ng mga inlet ko. Ayan. Microtube and mini bulb. Gumamit din ako ng single bulb. Mini bulb para ho pang control. Kung wala na ho laman ito, kukontrolin natin ito, papatayin na natin. Tapos gumamit lang ho ako ng media. Tapos ginawa ko ho, kada isang pipe, dalawa ho ang inlet. Dalawa ang inlet at wala naman ho naging problema doon sa aking pump. Ito po yung sinasabi ko. Tanggalin ko ho ito. Yan. Yung ganitong setup po ay madali lang gawin. Kasi ito siya. Wala siyang tubig doon sa loob. Ayan, kung makikita nyo, meron lang siyang butas dyan. Pero kapag dating dito, ayan, wala siyang tubig doon na iiwan sa loob. Ano ho yung advantage doon? Maiksi lang po siya, madali ho siyang i-move, no? Kasi andito lang siya sa harapan ng bahay, tapos ako po ay naka-green carpet pa. Ayan. Kaya ho, hindi ho ako pwedeng maglinis dito sa loob. So kailangan kong movable siya, pwede ko siyang dalhin sa labas para siya madaling linisin. At saka ho, yung ganitong sistema, marami ho tayong pwedeng gawin. Pwede ho natin pagdikit-dikitin ito kapag nasa seedling stage pa lang siya, no? Pag po ganito, ang gamit na natin na butas syempre ay nasa 3 inches na. Kaya ho maluwag ito.
nagfo-flow lang yung tubig sa loob. Pagdating po sa drain, pakita ko rin po mamaya kung paano yung ginawa. Ang ginamit lang natin ay 3x4 na pipe. Makikita nyo, meron lang ho siyang space dito. Ito ha ay 12 yan para kasya ang tatlong pipe. Meron lang siyang pagitan na 4, 12 ulit. At meron din siyang pagitan na 4. Ano po ginawa ko doon? Doon po sa drain, nakikita nyo, hindi ko siya tinanggal na lahat kasi ayoko po na open. Una, protection sa araw para hindi tamaan ng direct na araw yung tubig kasi para ma-minimize natin yung na mag-init yung tubig. Pangalawa, para ho ma-prevent din natin ng algae, ang lumot. Kasi kapag yung tubig ay diretso tinamaan ng araw, tiyak na maglulumot. Tapos makikita nyo po, yan. Doon bumabagsak yung tubig. Yeah. Ito po ay mayroong pinakalock. Meron siyang ito. Yeah, papakita ko sa inyo kung paano ginawa yan. Bakit po ba nakaganyan, hindi na lang natin idiniretso? So minsan po kasi kapag iyan diretso lang, walang ganitong binaba natin, yung tubig pumapasok doon. Bumabalik yung tubig doon at yun na nagiging dahilan ng leak. Tapos ang ginawa ko po pinaka-drain ay itong elbow ng 3x4. Binutasan ko lang dito ng 1. Kasi 1 po yung ginawa kong drain. Ayan. Tinakpan ko lang din ito. Yung pinakailalim niya dahil elbow siya, tinakpan ko siya. Nilagay ako ng male and female adapter na 1. Nilagyan ko siya ng silicone rubber para hindi mag-leak yung water sa loob at labas. Kaya mapapansin nyo ho, nilagyan ko lang siya ng masking tape kasi para ho madali siyang tanggalin, hindi ho yan nakadikit, hindi yan nakafix. Doon naman po sa pinaka-drain, ang ginamit ko yung elbow ng 3x4. Bakit elbow ng 3x4? Kasi gusto ko lahat ng tubig doon sa drain, sa pipe, matanggal. Kaya ho dapat level na din. Para pong walang matira doon sa drain. Bakit ayoko walang tubig na matira doon sa drain? Para hindi ho siya mag-create ng algae, ng lumot. Ang ginawa ko lang din po, tinakpan ko lang din to. Ayan. Tinakpan ko lang din siya ng PVC lang din at tinikitan ko nito. Ayan. Hindi ko doon na ipakita kung paano. Tapos binutasan ko lang po dito ng 1. Ayan. Nagbutas ako dyan ng 1 para dito tatapon yung water. Ito po yung kanyang pinaka-drain. 1 lang yan. Yan. Tinanggal ko lang muna yung kanyang cover. So, ito po yung pinaka-drain niya. 1 yan.
Ang ginawa ko na reservoir ay ay box lang siya na malaki, styro box lang din. Nasa 100 liters ang kanyang capacity. At syempre, nilagyan ko ng venturi. Yan nyo, makikita nyo, meron na siyang venturi, pero ang lakas pa rin ng tapon ng tubig niya kasi mahina naman ang kain ng venturi. Kasi maliit lang yung pinakabutas ng venturi. Kung mapapansin nyo po, ito nyo. Yan, malakas pa rin ang tubig niya. Pero ang gamit ko po na water pump ay 50 watts. At syempre ito po yung ginagamit ko na timer. Mechanical timer siya. Naka-open siya ng 30 minutes on, 30 minutes off. No? Yan ang ginamit ko na source ng water, medya lang. Ang advantage po ng ganitong setup, kung titignan po natin, hindi ko na abot yung gitna. No? So, kaya walang gumagawa ng ganito kasi may hirap din abutin yung gitna. Sa setup po kasi na to, 8x8 ito. So, ito hong gitna na to, hindi na kayang abutin. So, ang purpose po nito, kaya madali siyang igalawin. Kung hindi ko siya kayang ma-harvest, pwede ko pong iganito. At pwede ho siyang i-move, no? So, madali lang. So, wala po problema sa pag-harvest kasi madali naman natin siya abutin. Bali, ang size po ng setup na to, bali, 12 na pipes. 12 na pipes, na kada pipe ay meron siyang 12 holes. Bakit? Kasi, yung pinaka-drain po natin ay 8 feet din. So, sinunod lang din po natin kung ang butas natin per pipe ay 12. Ang distance po nun ay 8 inches from center to center. Kaya yung drain po natin, pinaturn din natin doon. Kaya ho, 8 or 4 inches din po ang pagitan ng per pipe. Kaya ho, nagkasya ang 12 pipes sa isang 8 feet na haba. 8 feet na width pala. So, yun. 12 pipes with 12 holes. Kaya ho, ang size po nito, 8x8, 144 heads na lettuce. Doon ho na sa pinaka-drain na ginamit natin doon ay 3x4 na PVC pipe. Nagsimula tayo, nagbigay tayo ng margin na 2 inches doon sa pinakadulo at doon tayo nagsimula magsukat ng 2 inches, tapos 12 inches, then 4, then 12, then 4, then 12, then 4. Hanggang ho sa mabutasan natin lahat. Ngayon, ginamitan din natin siya ng heat gun. Kasi sabi ko nga kanina, hindi ho natin gusto na magkaroon ng lumot doon sa ating drain. Kaya hindi ho natin pinutol yung lahat. Nag-iwan po tayo ng cover para ho proteksyon sa tubig laban sa init at saka sa direct na tama na araw. Pagdating naman doon sa dulo ng pipe, nag-cut tayo sa dalawang gilid ng 1 centimeter. Pagka-cut natin ng 1 centimeter, tinapatan natin ng heat gun para siya tumupi, mas madali siyang matupi. Kasi kung hindi nyo gagamitan ng heat gun yan, pag binaluktot yung ganon, mapipingan lang yung pipe niya, so masisira lang. Kaya ginagamitan natin ng heat gun. Pinag-usapan po natin yung safety para gumawa tayo ng full NFT setup sa harapan lang ng bahay o sa malapit sa ating bahay, no? Maliit lang siya. Siya ay 8 feet by 8 feet lang. 144. Dahil kada pipe ay mayroong 12 holes, bali 12 times 12 pipes times 12 holes per pipe, 144 heads to. Yung mga pipes na ginamit natin, ayun, madali siyang tanggalin, madali siyang linisin. At kahit pagdikit-dikitin natin, kahit ano gawin natin, madali lang, simple lang, dahil movable lahat ng parts niya. Ginamitan lang siya natin ng drain na 3x4. Yung ginamit nating PVC pipe, yung pinagtaniman natin ay 2.5 by 4 by 8. Ang ginamit nating drain ay 3, hindi 2.5. 3 by 4, 3 inches by 4 inches by 8 feet. Yun po yung ginamit natin na drain. Gumamit tayo ng reservoir na styro box.
na may capacity na 100 liters at gumamit tayo ng pump na 50 watts. Ang ginamit po natin ay 1 or 1 inch na ginamit natin pinaka-drain papunta doon sa reservoir. Siyempre sa ating reservoir gumamit tayo ng Venturi para sa additional na oxygen. At sinasabi ko po sa inyo, hindi ho nagkukulang na supply ng water. Nakita nyo kanina, sobra-sobra pa nga, ang lakas nga ng flow ng water papunta doon sa reservoir. At nakita nyo rin kanina na doon sa nung lumabas yung tubig dito, ang lakas-lakas pa rin ng tubig kahit meron siyang Venturi. Basta po yung gagamitin nyo lang na pump, kung gagamit kayo ng Venturi, mas malakas doon sa ginagamit nyo na regular. Ulit ko, ginamit ko po dito ay 50 watts. Sana po dito sa simple paraan na to natuto rin kayo na mag-set up ng food NFT sa inyong mga bahay. Sa ganito klaseng setup, madali lang siya. Mas magandaan nagiging tubo kesa doon sa ginawa ko na nasa vertical. Kaya muli, maraming salamat po sa inyong pagsuporta, pagsubaybay at laging panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po.